sa Idol sa Kusina. Natatakam na ba kayo? As promised, ang susunod nating lulutuin ay ang Magic Egg White Frittata. Talagang may magic po ito kasi may magic sarap. Nagli-level up ang sarap dahil sa magic sarap. Natatakam na ba kayo? Okay, simulan na natin. Ang Egg White Frittata ay everyday breakfast food ng mga Italiano. Ito ang Italian version ng mga French omelette. Hindi ito mahirap gawin. So ito po yung oysters. Ito hindi na natin hihiwain. Pwede po kahit anong mushroom. Then, yung leeks. Isusute natin dito. Yung nanon muna natin yung ating tinatawag na leeks. Okay? Kinakailangan, isuti mo ng maayos. Okay. Then, yung mushroom. Okay? Okay. Alright. Yeah. Okay? Dinlagyan natin ng black pepper. Okay? Ho-ho! Of course, hindi siya sasarap kapag walang magic sarap. Dahil sa magic sarap, nag-level up talaga ang sarap ng ating Magic Egg White Frittata. Na-enhance kasi ang magic sarap, ang flavors ng ating mushroom. Okay, you and me. Ikaw at ako. So, nandiyan na. Pahinaan ko po yung apoy. Kapag may guest sa palace, ito'y ginagawa ko ng King of Oman. Ito ang madalas ng piniprepared ko for the breakfast like the Prime Minister Francois Mitterrand of France. Of course, gagawin natin yung ating tinatawag na foamy egg. Iligay muna natin ang 1 tablespoon of egg white all-purpose cream. Of course, the lemon zest. Hindi mabuo kung walang lemon juice. As I mentioned that, ibibit natin muna yung fresh cream ng una. You have to add 1 teaspoon of hot sauce. Then at saka natin ilagay yung 7 itlog. Siyempre, hindi sasarap kapag walang magic sarap. Okay. Then palakasan natin ang apoy rito. Okay. Okay, mainit na. At ilagay natin ang ating white egg. Okay. Okay, ilagay natin sa salamander or oven. No? Kung wala kayong salamander, pwede sa oven. Alright? Itong Magic Egg White Frittata! Okay, after 2 minutes, ito na po yung kanyang itsura from the salamander. What a beautiful Magic Egg White Frittata! Yeah! Okay. Wow. Ilagay natin sa ating plato. What a nice! What a nice! Whoa! Okay. Lalagyan natin ang garnish. Okay, so, bang, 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 bang.
Trendiest Magic Egg White Frittata. Nag-level up ang sarap dahil sa Magic Sarap. Natatakam na ba kayo?